Yon, good morning ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa ating YouTube channel mga toy. Fishing adventures tayo ulit mga toy. Respack tayo dito sa sa kung saan tayo nakakuha ng super jumbo na plapla mga toy. So dito lang tayo mga toy sa likod ulit ng ng Makati Park. Pasalamat tayo sa mga sulit kachoy natin diyan. At siyempre sa sa mga silent viewers. At saka yung mga tropa natin diyan na madalas nagko-comment. Thank you sa inyo mga katoy. So walang sawang panonood sa ating channel. Yun, maraming salamat mga katoy. Good morning sa inyo mga katoy. Yun, ganito lang mga katoy yung sitapan natin. Dalawa ulit. Yun, dalawa yung pamiwas natin mga katoy. Yun, nakasit up na yung dalawang pamiwas natin. Siyempre papakain natin mga katoy. Ito yung swerte mga katoy. Nakaan natin dito natin. Pinapakain dito. Nala na rin pala ako ng fish clipper, kasi nung nakaraan mga katoy, buti na lang hindi pumisik mga katoy yung plapla. Kung pumisik yun, nakulaglag kasi yung napisil ko lang yung bahagi ng fish ito sureball ko mga katoy pagka nadak. So panigurado tayo mga katoy, baka makadali tayo ulit ng gas. 1 hour later. Kikibita na mga katoy. Pakita ko sa inyo mga katoy yung huli ko. Mga katoy lima na pala tilapia natin. Dalawang malapad na dalawang taptapan. Yan. Nice. Ayan yun. Ayun mga katoy. Malapad. Malapad mga katoy. Lapad-lapad ito mga katoy. Ganda ang huli natin ngayon. Sarap balik-balik ang pagkaganito palagi spot mga katoy. Sus, the best. Yes, the best. Ganda. Binatong ispat na to. Anak ko wala nang kain. Yan batay, meron naman. Balaki. Ay, dalawa pa. Makatay. Dalawa pa mga katoy. Babalik na itong isa mga katoy. Balik natin itong isa. Balik natin ito batay kasi maliit. Ano pa lang, 2.5 fingers. Marami na naman mga kapitbahay makikinabang ito batay. Ay, shoutout ka pala kay Tupi. Tupi, ayan na. May ayuda ka na ulit. Galing kay Roadchoy Fishing. Sana walang dumaan muna na automatic. Dumaan muna ferry. Medyo swerte mga tayo pagka nagsashoutout Kaso di nga lang na video mo yung una nating mga ahli natin. Pasensya na mga tayo. Pasensya na mga katoy. Yun, shoutout kay Rawa Anglers Official. Kitonggo TV, shoutout. Just for Fun PH. Shout out. Yun naman mga katoy. Yun mga katoy. Mga katoy. Ang pula Wow. Di ba mga katoy? Nasa lang, nasa gitna lang. Yun. Good size siya mga katoy. Nagulat ako biglang hinihila mga katoy. Biglang nagulat ako First time na biglang humila.
tuloy yung shoutout. Alam mo ate painan mo natin para maganda. Yun, tuloy natin shoutout mga toy. Swerte talaga mga toy. Pag may shoutout. Wild Trunker KSA Vlog, yun, shoutout. Junix Vlog, shoutout. Lead Chief Riders, yun, shoutout, yun. Jason TV Buhay Madiskarte, yun, shoutout. South's Vlogs, shoutout kay Buhay Probinsya Ayahay, yun, shoutout. Putol-putol lang mata yung shoutout natin kasi titingnan natin tong kung merong kumikibit-kibit content. Sana yung katulad kayo naman biglang ginanon. Naiba kasi yung isda ng papula tilapia. Yun, shoutout kay Riding Thunders TV, yun, shoutout. Soon Adventure, shoutout. Nawala na. Hindi matay, meron na naman matay. Matay matay yun, maganda yung natin kayo. Maganda yung kakatak mo ito. Ayos Pang-strike na to. Kain natin mga ito, ganyan lang siya. O kailangan nakalaylay talaga. Ganyan. Meron na naman ito isa. Matay matay mga katoy. Ganda nito matay pagka di siya tawag siya. Walang dumadaan na peri. Maganda siya. Maganda itong spot. Pero pag dumaan yung peri kanina kasi matay, dire-diretso yung peri. Mga saan yun, may nagtitraining pa na na Coast Guard. Diba mga toy? Grabe. Sus, ginagawa. Thank you Lord talaga sa spot na to. Medyo mainit yung mga toy pero okay lang yan. Basta matibit. Pag may dumaan na pere maki, naguguluhan sila. Nagugulo yung mundo nila Ganda kung naka-grow. Ganda matoy kung naka-GoPro tayo. Meron na naman makatoy, meron na naman. Uy, sus! Halya! Kinagat sa matoy. Sayang. Maliit siguro. Maganda talaga matoy pagkaan, dalawang pamilya. So kailangan lang talaga masipag ka at mabilis ka magpain. Dito lang talaga magpain. Video naman yung kagat ng kanina talaga. Sus, kala mo wala, ganun lang so. Ngayon medyo medyo askal. Kain po tayo ng saging. Kailangan natin ito. Potassium din ito mga para di tayo kahit walang pagkain na sulit, basta merong ito. Kain po, okay. Wala. Mamaya ulit tayo mag-shoutout pagka pauwi na tayo. Maliliit po. Durado ito mga kayo. Yan o. Dapat ganyan. Chinilas versus magandang floater.
Ha? Hindi na kaya magwawagi niya. Nagpahinga sila. Kailangan talaga mga kasi pag gagawin mga kawan, tatawag ni Kachoy Prince, yung mga lalong kawan ba, yung bultuhan na kailangan mabilis ka magpain para makuha mo sila. The best talaga itong pagkamay ng pagpakain natin para di siya umalis yung ano. Ubus na natin. Ubus na yung ano natin pagpakain. Yun, shoutout tayo ulit. Shoutout kay Juliet Kasbakil. Yun. Shoutout. Kay Nelson Nyabia Jr. Yun, shoutout. At kay Philip Robles at kay Kabiwas TV. Kid Vlogs mo, yun, shoutout. Kay Kachoy Lito. Yun. Kachoy Jan, yun, shoutout. At siyempre sa lahat ng member ng NC Anders. So maraming salamat mga kapatid sa sumusuporta sa channel ko mga kapatid. Kasi yan na naman mga kapatid. Mga kapatid, yan na naman. Huli! Yun! Oh! Oh mga kapatid. Oh! Good size! Good size baby! Ayan, nagpapangus sila mga kapatid. Dito kasi sa Ilog Pasig. Bali kailangan hahanapin mo talaga sila mga to eh. So, kailangan masipag kang maghanap ng mga pugad nila ba. Kasi katulad nung nahanap natin dun sa may Budwayang Bato. Yun, tsaka dun sa may Tulay. Paboritong spot ni Prince Pabarlan. Dami rin dun mga to eh. Kasi ngayon mag-umal na naman kaya maghanap ka na naman ng panibagong spot. Wala. Pinagat ko natin. Ganda yung dribble lang tilapia ko yun. Ganun lang. Para sa basketball. Dribble na naman ito natin. Uy! Wala mo ate. Huli ka. Huli ka. Oh, baka to. Huli. Huli. Nako, dyan na naman yung bulabog na naman tayo. Isang oras na naman ito mga to. Ayun, pakita natin mga ito yung huli natin. Update tayo. Ayun, shoutout sa mga kapitbahay ko. Kay Jan Paul. Kuya yun, may ayuda na naman tayo sa akin. Mga ito pagkaganito kasi, bira lang naman mangyari mga ito. Napaka-bira talaga yung nakakarami tayo. Sinasamantala ko na lang mga ito kasi para mabigyan naman natin yung kapitbahay natin. Tsaka si Kachoy Farmer Vic. Matat sa kumpare ko. Madalas ko rin bigyan ng tilapia mga. Yung mga ito nakagat. Oh, mga tayo. Yari oh. Oh. Uy, sarap naman pagka ito mga huli mga ito. Tataba oh. Taba mga ito eh. Sus, kahit pala medyo nakauga-uga yung mga ito eh. Yung mundo nila pumakalak pa rin. Sus, tuwan-tuwa na naman talaga ito. Bakit ba? Oh, yan mga tayo, yari na.
Ala, laban mga tayo. Grabe, ang ganda pa naman mga kaitim pa naman mga titilapia. Ay, nakakainin talaga. At kay ano, kay Kachoy Mau Rivera. May mga ayudan naman tayo talaga. So yung ano mga tayo, kaya madalas ko rin ginuho yung kanduli. Paborito rin ni Kachoy Tupi ito mga tayo. Kaya kinukuha ko rin yung malalaki. Pinipili ko lang. Mas maraming huli ito ah. Hindi mo mapansin mga tayo kung sino mas maraming huli dito sa pamiwas ko. Pinag-ano ko pala, meron na palang gumawa. Pupusan ng bulatin naman ito. Grabe. Kailangan talaga mga tayo, ano, mabilis ka lang magpain. Eh, pagka paano naman bibilis ito eh, alas wala na mahanap na bulatin. Re-risbakan ko ulit ito mga katoy sa tangat mong pagkakataon. Shoutout muna sa mga taga Binangonan Anglers. Hindi muna tayo makakapunta dyan. Hanggat nagkikibitin pa dito sa Pasig River. Ayun mga tayo, pinakagat ko na. Uy, malaki to. Malaki mga tayo. Ay, aruyo. Kaya pala malakas. Yun o, aruyo. Ang laki. Aruyo. Grabe, ang laking aruyo. Oh. Grabe. Boundary na tayo. Mga tayo. Mga tayo. Ang pupula mga tayo. Hindi talaga Lord. Nabis talaga itong iskap ko. Only strike. Let's get a go eh. Isa na lang. Uwi na tayo mga tayo. Salamat sa pagsama ulit. Salamat sa panonood nyo mga tayo. Sana nagustuhan nyo ito mga tayo. Yung respect natin dito. Ay, shoutout pa pala tayo. Sus, makalimutan. Uy, yun. Shoutout kay Manny Bermio. Yun. Kulas TV, yun, shoutout. Rolando Achuela, shoutout. At Bangkisius TV, yun, shoutout. Jorgelito de la Cruz, yun. Baron TV, shoutout. Yun. Big Vlog Newborn Anglers, yun, shoutout. Parang parehas mga kasi. Thank you, sana nag-enjoy kayo mga tayo sa panonood. Maraming salamat po. Thank you. Kuya tayo. Thank you po.